Kabalen, nino imbisang magpulis kaya kayo. Binuklat na ning PNP ang recruitment process para karing migit 6,500 abayong pulis. Ay ning balita. Binuksan na ng Philippine National Police o PNP ang recruitment process para sa mahigit 6,500 na bagong pulis sa ilalim ng calendar year 2025 attrition quota. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palakasin pa ang hanay ng kapulisan. Ayon sa PNP, may kabuuang 5,639 slots na inilaan para sa 17 police regional offices sa buong bansa, habang 900 slots naman ang nakalaan sa mga national support units gaya ng Anti-Kidnapping Group, PNP Drug Enforcement Group at marami pang iba. Sinabi ni Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na bahagi ito ng patuloy na programa ng PNP upang mapanatili ang profesionalismo at mapabuti pa ang serbisyo sa publiko. Hinihikayat din niya ang mga kabataang Pilipino na may malasakit sa bayan na mag-apply. Sabay paalala na libre ang proseso ng recruitment at walang sino mang individual ang otorisadong manghingi ng bayad. Samantala, tiniyak ni Police Brigadier General Randolph Tuanyo, Chief ng PNP Public Information Office, na magiging transparent at patas ang buong proseso ng application. Pinapayuhan ang mga interesadong aplikante na subaybayan ang mga opisyal na Facebook pages ng PNP Recruitment and Selection Service o PNP RSS, Regional Recruitment and Selection Units at National Support Units para sa kumpletong detalye ng requirements at schedule ng aplikasyon. Sa hakbanging ito, pinatitibay ng PNP ang layunin nitong bumuo ng mas matatag, tapat at maaasahang kapulisan kaagapay ng sambayanang Pilipino sa pagtataguyod ng bagong Pilipinas. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang Tutu, King Balen, Susuyo.